Dahil po sa pandemya, hindi lamang nawalan ng trabaho at kabuhayan ng maraming Pilipino, pati pa mga mag-aaral, lalo na yung mga papasok pa lamang ngayon sa labor force, na antala ang edukasyon at nabawasan ang kasanayan o competencies. Ang tanong, ano ang gagawin mo para matiyak na una, sapat ang trabaho, pangalawa, matatag ang kabuhayan, at panghuli, dekalidad o up to standard ang kasanayan ng mga gagraduate ngayon at papasok sa mundo ng paggawa. You have 90 seconds to answer, and we start again with presidential spokesperson Ernesto Abella. Sir, your 90 seconds begins now. Salamat po. Yung pong the gap, na yung learning gap na nangyari, pwede pong simulan kasi yan sa pwede po natin kasi simulan yan from primary, secondary, and tertiary all the way. Ang tanong po niyo is about the tertiary, but I'd like to begin with the primary and secondary. Kung pwede po talaga, meron tayong lalo na po yung sa mga nakapag-miss na ng first, ng kanilang for about 2 years now, talagang marami po silang learning gaps. However, it can still be caught up by pwede pong mahabol yun by teaching, by mobilizing ang tinatawag natin na National Volunteer Corps, na kung saan ay pwede po silang tumulong lalo na sa mga kabataan, especially those with the primary and secondary grades, na tumulong po sila in gaining mastery, especially in 3 R's po. Reading, writing, and arithmetic, kung pwede pong bigyan tugon yun, dahilan sa kung meron man, kahit na meron po silang malalaking gaps, at least they're able to handle mastery regarding the basics, reading, writing, arithmetic. In the same manner po, ang ano po talaga dyan, ay we will just have to continue to supplement, no? We'll have to continue to supplement yung ating mga graduates, granting them possible scholarships and possible tutorial courses, lalo na po sa mga courses na napagkulang nila. But however that... Alright, maraming salamat po. Again, ang tanong po ay patungkol in particular sa mga papasok pa lamang ngayon sa labor force. Yes. Kalyodi, kayo na po ngayon ang sasagot. Mamimaintain naman yung quality ng mga magkatrabaho kahit na hindi nagkaroon ng epekto dito sa pandemya. Kasi kailangan lang naman ay magkaroon ng, paramihin natin, yung mga opisina o TESDA center na hindi lang limitado sa ilang area kundi sa lahat ng mga lugar, magtayo tayo at palakasin natin sila. Nang sa ganun ay magkaroon ng eksaktong trabaho, training yung ating mga estudyante sa gustong trabaho nila. Ngayon doon sa papasok sa trabaho, meron namang probationary period ang ating mga nagtatrabaho. Binibigyan sila ng 6 months, pero kinakailangan doon sa 6 months na yon, ma-perform nila yung tungkulin nila. Pero dapat ay maging ma-regular natin yung mga manggagawa. Dahil walang kwenta na magtuloy-tuloy ang trabaho yung mga manggagawa natin nang hindi sila regular doon sa kanilang trabaho. Dapat wakasan na natin yung sistemang kontraktualisasyon o buwagin na natin yung mga manpower agency na yan. Kasi yung trabaho naman, karamihan, lalo na kung sa mga services at manufacturing, repetitive yung trabaho. Bawat segundo, bawat minuto, inuulit-ulit lang yung trabaho ng ating mga manggagawa. Kaya dapat, mahaba nga yung 6 months, baka kailangan 4 months pa lang, dapat ma-regular na yung ating mga manggagawa sa trabaho. Nang sa ganun, mahalin ng ating mga manggagawa yung kanyang trabaho kung siya ay regular at tinuturing na partner doon sa kanyang kumpanyang pinapasukan. Manila Mayor Isko Moreno, your turn. Thank you, Madam Moderator Lucci. Mga kababayan, kung kinakailangan mag-catch up doon sa mga lost opportunity, doon sa mga nag-aral graduates natin ngayon, then so be it, we'll invest on it. But let's move on, no? Towards kung anong goal natin para sa ating mga kababayan, para sila maging competitive sa mundo. Ang aking pondereksyon ay una, nasabi ko na, I'll invest on STEM. Re-redirect ko, going to STEM. Science, technology, engineering, and mathematics. But going around the country, nakita ko po yung hirap ng buhay ng mga magsasaka na nagbibigay sa atin ng pagkain. Kaya ang gagawin ko, STEAM. no? STEA for agriculture. We will invest such money, magmumuhunan tayo, bigyan natin yung mga state university katulad ng Tarlac. Magaling yung Tarlac, katulad yung Los Baños. Ang dami mga state university sa Mindanao na maaaring magturo muli ng agrikultura para magkaroon tayo ng food security dahil itong pandemyang ito, tinuruan na tayo na maging maingat at mag-produce ng sarili natin pagkain at huwag tayong umasa sa mga imported food products wherein hindi pa natin alam kung ano mangyayari sa away ng ibang bansa. We have to be food sufficient. So, we ready our students in the future in terms of science and technology and agriculture. Yun po ang aking plano, mga kababayan. Sec. Gonzalez, sir, your turn now. Yung catch-up, hindi yan immediate. No? We have to be prepared na medyo magtatagal bago biging normal ang performance ng ating mga manggagawa, lalo na yung mga bagong graduate. Kaya ang tinitingnan ko dyan, yung pumasok tayo, yung nangyayaring pagbabago din ng workplace sa nangyayari sa iba't ibang panig ng daigdig. Yung self-generated jobs. No? Baka doon, muna natin i-emphasize yung pagpasok ng ating mga bagong mga manggagawa. Yung mga self-employed, sa mga pamipamilya yan eh. So pagpapasensyahan yan at tuturuan ng gusto kung hindi pa masyadong sanay sa pagtatrabaho. Yung sa agrikultura, isa pang lugar yan na pwedeng pasukan. Kasi ang technology sa agrikultura ay madaling matutuhan. Saka na natin i-modernize. Sa panahon ngayon ng ating recovery, siguraduhin lang natin na ang mga bagong naghahanap ng trabaho ay magkaroon ng trabaho. Yung upgrading them will take some time. And yan ay pag-aaralan natin mabuti. Alright. Senator Ping Lacson, your 90 seconds starts now. Maraming salamat po. Madaliin po natin yung transition from the state of pandemic to endemic. No? Na sa ganon, ako'y sumusuporta doon sa posisyon ng NEDA na all over the Philippines, ibaba na natin alert level 1 na sa ganon, makabalik na sa trabaho yung ating mga kababayan. Yung hiling ng mga BPO sector, ano? Napalawigin yung kanilang work from home. From April hanggang September, sinususugan ko po yon. Dahil marami nagsara ng mga opisina nila at gusto nila magpatuloy ng work from home. Total, meron man tayong commuting, di ba? Yung batas na ito, Telecommuting Act. Ngayon, yung medium term, yung skills matching, nang kung saan madali makakuha ng trabaho at magagawa lang natin to pag nag-digitalize yung ating government processes and transactions. Paano tayo mag-digitalize? Kailangan improve natin yung internet service. Kailangan ponduhan natin yung National Broadband Highway. Kailangan doon 18 billion pesos. Yung National ID System, yung rollout ng ating mga PILSIS, Philippine ID System, ano? Kailangan madaliin. Sa ngayon, 50% pa lamang o 50 million pa lamang ang na-enroll at mahigit 2 million pa lamang ang nakakakuha ng ID. Hindi ko alam kung bakit napakabagal ng rollout ng PSA. Kinol na namin yung kanya lang atensyon kung pwedeng madaliin. So, napakaraming dapat gawin. Yung sa agrikultura, one town, one project, one product, na kung saan matutulangan natin yung mga magsasaka. Salamat po. Ngayon naman po, kayo po, Mr. Faisal Mangondato. Yung sa problema sa forced labor, na para maka-catch up ay dahil sa pagdaan sa atin ng pandemya at nawalan ng maraming trabaho ang ating mga manggagawa at saka yung naghahanap buhay na sa kalakalan ay dapat yung binibigay ng ating pamahalaan na subsidy ay hindi lang sa consumption kundi pati rin, sa halip na consumption lamang bibigyan ay doon sa production. Ang ibig sabihin, maaaring bigyan natin ng subsidy yung mga tao na nakatambay lang sa bahay nang sa ganon yung mga lupay na nakatingwangwang sa ating, dito sa atin ay magawa ng paraan ng pataniman ng mga kababayan natin na nahinto yung paghahanap buhay nila. Nang sa ganun, magkaroon sila ng production sa binibigay na subsidy ng ating gobyerno. Yung bigyan din sila, halimbawa, ng mga hayop, yung mga tupa, yung kambing, yung mga ano, para magawa nila na magkaroon sila ng production at mayroon silang hanapbuhay samantalang naghihintay pa sila sa pagkaroon ng normalisasyon. Dr. Montemayor, your turn, sir. Salamat po. Napakaganda ng tanong na quality of work, pero napakalungkot ng sitwasyon. Kahit na pagandahin natin ang sitwasyon, napakababa ng motivation ng ating workers, napakababa ng profile, napakababa ng kanilang moral. Alam niyo kung bakit? Vaccination card. Palaging hinaharas niyo ang 70 million na Pilipino. Palaging niyong hinahanapan yan. When in fact, ang mismong vaccination will expose you to infection. This is the reverse now, according to the Baltimore study. Now, malungkot po sitwasyon, nagkakagulo sa Pilipinas, inaharas ang ating mga workers. Where is your vaccination card? Ayaw nyo eh. Sabi na, ayaw nyo kaming papasukin kung wala kaming vaccination card. So, maganda po, no? Ceteris paribus, kung all things equal, bigyan natin sila ng incentives, bigyan natin sila ng tamang salaries, bigyan natin sila ng tamang motivation, at bigyan natin sila ng advancement. Unless and until na gawin nating maayos ang trato natin sa ating mga Filipino workers, vaccinated or unvaccinated, let us love them all para gaganda ang sitwasyon ng ating pagtatrabaho. Senator Manny Pacquiao, it's your turn now, sir. Marami pong salamat. Kung usapin po ng kakayahan ng mga graduates natin, ng mga estudyante, hindi po natin mag-question yan. Hindi naman siguro ipapasa ng mga guro yan kung hindi nila kaya o hindi sila nakapasa. Ang kakayahan ng Pilipino ay kakaiba. No? Ang problema talaga, ang pinakamalaking question dito is, may mahanap ba silang trabaho? Anong trabaho ba ang pwede nilang pasukan? Yun po ang pinaka-problema ng ating bansa. Kung mga trabaho lang, mga trabahante lang ng Pilipinas, ng Pilipino ang kailangan, sobra-sobra po tayo. Ang kailangan yung trabaho. Paano natin ma-provide sa kanila? Paano natin matulungan sila? Lalong-lalo na yung ating mga farmers na matagal nang umiiyak, matagal nang humihingi ng saklulo sa ating gobyerno at napabayaan natin na sila dapat tulungan natin dahil sila ang mga breadwinner sa ating bansa. At pangalawa po, yung tinatawag nating TESDA. Bakit hindi natin palakasin yung TESDA at mag-training ng mga hindi nakapagtapos sa pag-aaral at yung gusto pang matuto sa mga gusto nilang malaman? Pwede po itong suportahan. Napakalaking bagay po nito. In fact, nag-sponsor po ako, nagpagawa po tayo ng isang TESDA building sa Region 12 at napakaganda po ng building na yun. At marami pong natulungan doon sa yung building na yun. So kaya, kailangan po, ang pinaka-problema dito, may trabaho ba? Maraming salamat po. Lenny, your answer please. Kailangan po nating unang-una ayusin yung kalidad ng ating edukasyon para preparado yung ating mga graduates sa kanilang trabahong gustong hanapin. Even during pre-pandemic, malaki na talaga yung problema natin tungkol sa kalidad ng edukasyon. In fact, pag tiningnan po natin yung ating mga ranking sa international assessments, lagi tayo nasa bottom. Kaya kailangan, parati ko po itong sinasabi, kailangan mag-declare na tayo ng education crisis para matutukan natin ito. Itaas natin yung budget natin sa education. Meron pong recommended yung UNESCO. Hanggang 6%, ngayon 3% lang yung ating budget. 3% lang ng GDP. Itaas po natin to 6% para matutukan po natin yung mga items na dapat matutukan. Yung number 1, kailangan asikasuhin natin yung ating mga teachers. Ang salaries po ng teachers natin hindi competitive kumpara sa ibang mga lugar. Nilulunod natin sila sa maraming administrative work na ang dapat po nakatutok sila sa instruction, dapat yung trainings nila tuloy-tuloy para magpo-produce nila ng better quality din ng mga estudyante. Kailangan po, malaki po yung disconnect ng curriculum natin sa industry. Example ko na lang po dito yung BPO, ang daming trabahong available pero walang nag-qualify. Yung maritime, grabe pa yung opportunity dito pero yung skills kulang. Yung ating pong pagtutok sa STEM, dapat maglagay tayo ng mga regional excellence centers para nasusut natin sa lugar yung tamang kinakailangan ng lugar. All right?